Yun, live na tayo ulit. Mangan tayo, oo. Ano ba to? Maulan na maaraw na Webes. Time check, 12:05 na August 31, last day of August. Bukas, ber na bukas. Kumusta ba kayo dyan? Kumusta ba kayo? Ano? Hindi tayo tinatantanan pa ata ng habagat ni Goring. Ano? Si Goring ba to? Si Hanan, ano? Lakas ng ulan, ano? At binabaha na ulit, marataas. Medyo may mataas na tubig na dito sa aming area. Mangan tayo la, ha? Kumusta ba kayo dyan? Kumusta ba kayo? Anong ulam? Ano bang ulam nyo? Maulan, ano? Mga ganito mga panahon, masarap ang sabaw, ano? Pag tag-ulan, ano? Mahirap gumising. Pero siyempre, kami nagigising kami ng maaga. Buhay guro, maaga ang pasok, kaya nagigising kami ng maaga. Kumusta ba kayo? Antoy sirayo, mangantayula, ha? Siyempre, as usual, ha? Ayun, paki-like, paki-share, paki-heart, ano? Ayun, salamat sa mga nag-share, no? Sa mga nakikita kong nag-share, hindi pa ako nakapag-thank you, no? Sino Kuya Joseph, sino ba? Sila Insan Rosmel, nakita ko rin sila Auntie Digna, Auntie Malu, Auntie Miel, Auntie V, yung mga kay Missy, syempre, yung mga nag-share ng ating mga live, ano? May nakalimutan ba ako? Sino pa? May mga nakalimutan. Si classmate, shout out kay classmate Dave, At David Castillo, ano? Ayun, Kumusta? Salamat po sa mga nag-share. Sino bang may nakalimutan ba ako? Sorry. Pero tingnan ko ulit, babalikan ko. Basta salamat po sa mga nag-share ng ating live. Kumusta ba? Kumusta? Mangantayo lang. Namimiss ko as usual, ano? Babanggitin natin, mangantayo, mangantayon, mangantamo, inta ko mga ganun, kumangtam kaon, makain kita, kain tayo, yung bon appetit, tabi masyu, ayun, tabi masyu, sikpan, vamos sa comer, ito mga language natin, mga dialect natin, Hayanaku, Bifami ni Habukur, di ba? Tama ba? Yung mga natin sa Japan, ano? Tabi Mashu, kila Uncle Frank, Auntie Ding, Auntie Liva, Auntie Ellie, ano? Tapos sino pa ba? Sa Australia, sila Auntie Emmy, Auntie RC, hello classmates! Ito si Pare Chris, si classmate Chris, Shout out dyan sa Narciso, yung mga gwapo sa Narciso, Siyempre yung passion cooking ni Pare Chris, ano? Mga ito si Ramate, Kevin, mangantayo, anong ulam natin dyan, sir? Ay, Kevin, ang ulam ko ngayon, masamsamin, Saglit, inom muna ako. Siyempre, kailangan nating uminom ng tubig. Siyempre naman, ganun dapat ang practice. Bago ka kumain, inom ka ng tubig para alis magkaroon ng konting liquid yung ating intestines. Ito na, Kevin. Ang ating ulam ngayon ay chicken curry. Chicken curry. Masamsamit sa inluto ng misis. Ito, chicken curry. Saan na nga ba yung aking... naka-live stream din tayo sa YouTube. Yun, no? Chicken curry ng sabaw. Chicken curry ang ulam natin ngayon. Masamit. Siyempre, tipid-tipid, may slice-slice lang. Pero chicken curry, may patatas, may carrots. Mahal ng bell pepper, yung ganitong maliit, 10 piso. Hindi nabili si Mrs. Ata last time. Yung walang bell pepper, pero masarap. Pa-shoutout mate kay Sir Manny Biray at si Madam Daisy Malechi. Sir Manny and Sir Manny and Madam Daisy. Kumusta po diyan sa Narciso Ramos Sports Civic Center. Tama ba, classmate? Ayun na, mangan tayo. Kumusta? Anong ulam pa natin dyan, mate? Ingat kayo, medyo madulas sa mga siyempre medyo grounded naman kasi nasa tama ba, classmate? Nasa maintenance. Tama ba? Nasa sila, industrial maintenance sila, classmate. Alam ko, mga repairs, Ingat, classmate, Hello, classmate Emily, mangan tayo. Kumusta? Anong ulam mo? Anong ulam dyan? Ciao. Ano bang ulam nyo? Time check, 12:10 na. Kung saan man kayo, sa trabaho, sa bahay, sa daan, kain na muna. Sabayan nyo ako. Thursday na ulit, ano?
Medyo pag Thursday na, isang araw na lang, Friday. Tapos siyempre bukas, Burmans! Handa na ba kayo? Handa na ba kayo sa Burmans? Ano ba yung meron sa Burmans? Gastusin. Tama ba, gastusin? Ang daming gastusin. Ewan ko ba, ano? Kasi siyempre patapos na ang taon, umpisa na ng gastusan. Sabi nga nila, kasi dapat ginagastos mo daw. Mag-insurance, mag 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 kumuha ka, mag-avail ka ng life insurance kung wala ka mapagkasusan ng pera. Maganda 'yun. Ayun kasi financial advisor din tayo. Uy, shout out na, shout out. Sino ba yung mga sabi kong i-shout out ko sa sila? Meron akong parang gustong i-shout. Ay, kila Ma'am V sa ating mga school heads, school heads dito sa Stanza National High School. Ma'am V Mangantayo, Ma'am Beth Paras, ang aming master teachers, no? Mangantayo, ma'am. Ang ating mga kapwa-guro dito sa Stanza National High School, sa senior high school, mga teachers, mga nanonood po mga yan, Mangantayo, sa aming principal, Madam Josephine, Mangantayo, ma'am. Kumusta po? Anong ulam? Ayun, Ay, Ma'am Beth, Ma'am P, Mangantayo, sabayan nyo, At tapos si Jonas, Manganta, saan ka, Jonas? Nagsiuwian na ata sila kasi maagang mga uwi. Mangantay siya rin, ciao. Spicy ang ating chicken curry. Di ba? Ano bang ulam niya? Maulan ng maaraw, no? At kumusta ba? Kumusta ba ang pag-Facebook Reels ninyo? Kumusta ang pag-Facebook Reels? Okay na ba? Umangat na ba? Namumula na ba? O green na green pa rin, no? May mga green na green pa rin, yung mga tipong na kumikita. Malapit na ba tayong kumita? Hello, shout out po kay Ma'am Arnie Cruz. Hello, Ma'am Maggie. Kumusta, Ate Maggie? Mangantayo. Hello, Ma'am Arnie Cruz. Kain po tayo. Ciao. Kumusta pa? Anong ulam po natin? Welcome to the Mangantayo segment. O, di ba? Ano pong ulam natin dyan? Hello po. Shout out po kay Boss Eric Arcelona. Sir, kain po. Kumusta po kayo dyan? Ano pong ulam natin? Enjoy your meal, Hi, Madam Princess Nicole. Kain. Ciao. Kumusta ang college life? Tama ba? Ayun, Sir Mark, si Mark Anthony. Ayun, nagkon sa ating co-teacher din the senior high. Mangantayo, sir. Ang aming CM sa Sun Life, yung magaling sa Sun Life. Tapos nakikita ko rin dito Hi, Ma'am Tess. Mangantayo, Ma'am Tess. Diyan, kumusta po dyan? Shoutout po dyan sa Malawa Integrated School. Kumusta po kayo dyan? Mangantayo, Anto si Rayutan natin, Ma'am Tess. Auntie Mel, Mangantayo, ano ulam dyan? CEO James. Ma'am Tess, sa isirak natin masamsamit ya chicken curry. Chicken curry apatiran tugtug. Walay tinagtugtun patatas, tan carrots, tan daisa ta sili, spicy. Anti si Rayo, ma'am. Kumusta tan at Malawa? Shoutout po dyan, Shoutout po dyan sa Malawa Integrated School. Sa inyo mga kasamaan, kay pinsan ko, si Madam Lorilyn. Ayan, tama ba? Si Madam Lorilyn. Tapos, siyempre, si Madam Gigi. Ayan, mga friendship natin, no? Yung asawa ni Ma'am Tire, no? Si Sir Bon, Sino ba yung makakilala ko pa dyan na? Kung basta, shoutout po dyan sa buong mga kapwa nating guro dyan sa Malawa Integrated School. MIS, Sir, ulam ko prito na tilapia. Masamsamitan, no? Insaw-saw mamad yan, May soytang kalamansi o dino, siyempre, no, medyo, kahit namang tumas, pwede rin. Mahal pa ang tama ba? Mura na ba ang tilapia rin yan? Medyo mahal pa last time, Yung mga malalaki, mahal ng konti. Hello, Ma'am Julie, kumusta po?
Hello, Madam Jacqueline. Kumusta ang ating ang ating mga estudyante diyan? Ang sarap ng ulam. Thank you very much. Antoy Sira, Madam Jackie. At siyempre, Madam Charm. Kumusta po? Welcome to mga tayo. Kumusta si Gob? Kasama niyo ba si Gob? hmm? Mm-mm. Alam niyo ba na masaming susiram kanakan sarag tulabatan kapang paka ano sarag tulabatan pakapanganan la ay sarsa ay na sabaw labat ulam la oh sabaw labat la ulam la yan may chicken curry ano mm. Pwede siyang pininyan pwedeng kurmay samsamit la. Alam mo yung mga kon natin, yung mga ulam natin minsan mga ganitong lansa yun, pwedeng sabaw, yung tilapia, lalo na tilapia tapos pa naramoy pising niya pala tong kanto ay o din insalada. Aki mapli, kang kulama mo mapli, mapli to tilapia naman kapalot natin bimili talagang affected ang tilapia. Oo, ma'am. Okay lang po, sir. Hindi niya ako kasama, sir. Ay, okay. Akala ko kay Bayo, ma'am. Charm, ingat po kayo dyan, ma'am. Mangat tayo. Kumusta po dyan? Kumusta po kayo dyan, no? Ayan, baka andito si Gold ngayon. Andito. Kumusta po kayo dyan? Ingat din po. Eat well. And welcome po. Shoutout po sa mga kasama namin sa Governor's Office. Hello, ma'am. Diyan po sa Office of the Governors. Maraming salamat po. Welcome to Mangat Tayo. Mangat Tayo namin. Shoutout po sa ating mula po sa mga heads natin. Kay Governor Gob Gueco. Nag-meet kami na ni Gob dati no? Nagkakilala na kami ni Gob Gueco dati nung may project kami dyan sa Eastern. No? Ayun. Tapos ayun. Sa Vice Governor natin. Tapos sino ba? Si Uncle Bonmar, yung mga kamag-anak na nandyan din. Office of the Governors, mangan tayo, ciao. Sir Michael, kumusta po? Mangan tayo, sir. Kumusta po? Welcome to Mangan tayo, Mapli Tilapia. Alam nyo ba na panahon ngayon ng tag-ulan at karamihan mga tao ngayon may dalang payong. Buti na lang, uso ngayon yung mga rubber na sapatos, ano? Ay, okay. Tuwatan Auntie Mel, may Ma'am Maggie, yung ginataan na tilapia, masarap siya, promise. Pero, once atawayan ko lang sa atan dati, may imprito dani, isang daing gata, may singa ka na maliw ang ginataan mo, may tuna o yellowfin, umanso type yung cooking to, masamsamit. Hello, classmate David, kumusta? Kumusta dyan sa US? Ito si classmate David, thank you very much for sharing, for always watching din, classmate, And si classmate natin, si David from USA, Yan, mga kapwa natin nagre-reels din sa Facebook, Pa-shoutout po, shoutout. Ayun, shoutout sa family mo rin. Classmate diyan sa US, Tapos, yung mga kamag-anak ko rin dito sa Pinas, syempre. Hello, Ma'am Mia. Kumusta po? Mangan tayo. Kain po tayo. Hello, Ma'am Tin. Shoutout po, panangan nyo, sir. Syempre, masamsamin. Susira tayo. Lutoy misis, chicken curry. Di ba social, chicken curry. Yes, spicy. Sabayan nyo ang kamangan mo, di ba? Siyempre, mga ganitong oras, dapat sabay-sabay tayong kumakain, di ba? Nasa trabaho man tayo, siyempre, break time, may time tayong, di ba? Para makapag-relax, makapag-chill, di ba? Para tayong magkakasama rin sa hapagkainan. Habang sinasabihan nyo akong, di ba? Nag-entertain at the same time, sabay tayong kumakain, di ba? Hello, Ma'am Tina, ulit, masamsamin. Alam niyo ba na, ayun nga, itong, nasabi ko lang, buti na lang yung mga kwan ngayon, di ba? May mga tubig ngayon. Binibiro ko nga mga estudyante ko kanina. Kumusta mga sapatos niyo?
Siyempre, balo. Madaming bagong sapatos. Kasi nagkaroman, may kwento ko lang, may nakita ko. Siyempre, tinanggal ang sapatos, binitbit niya yung sapatos, naglalakad siya. Kasi siyempre, puti yung shoes. Diba? Mahirap maglinis kaya. Kaya, ayun, ganun ka. Ganun minsan mga bago, di ba? Oh, ngayon, uso na rin ngayon yung mga kwan. Ito yung shoota, yung parang rubber, parang tawag nila doon, si AC Soft, no? Oh, naka-waterproof ba? Oh, wala kang pakialam kahit na medyo tubigan basta hindi lumagpas. Okay siya, safe na safe. Ganun. Kasi medyo tubig-tubig dito sa amin din. Ayun, buti na lang nakashoota ako. Ayun, no? Hello, Madam Marge. Kumusta Sir Tots? Mangantayo. Sa mga kapwa natin, kumusta po kayo? Welcome to Mangantayo. Mm? Mm-mm. Insan France. Kumusta po? Kumusta Insan? Kumusta LGU? Kumusta dyan sa ating mahal na pamalang bayan ng Lingayen? Munisipyo, nasa LGU to si Kapinsan ko yan. Ito si Sir Insan. Kumusta Durungan? Kumusta? Ciao, mangan tayo. Nantoy sira? Hi, Madam Russell. Kumusta? Hello, Isaniel. Kumusta, mangan? Ciao. Ay, Madam Russell. Kumusta? Ano balita? Kumusta na yung kamay mo? Oy, nasa work ka rin ba? Mangan tayo. Tapos na ba, Madam Russell, hindi tayo nakapag-update Uy, update tayo. Baka sakali kasi, ayun, kumusta pa? Baka, alam mo na yun, yung sa PSU. Oo, totoo yun. Pag bago, siyempre, mahirap madumihan. Ayaw mong madumihan. Minsan, sa sarap chicken curry, inluto ng misis. Sabi ni misis, man-diet ka, kanto. Pero paano kung man-diet? Masamita na yun so iluluto to. Pero syempre balance nagkaroon man fishing. Natan chicken. Nabuwas, except syempre fishing na naman tayo. Para tansya lang. Chill. Masamsamin sa ulam. On. Ayame kandan. Alam niyo ba tong chicken na to? Deep lang yung mga Ito po yung mga yung alam niyo naman uso naman na ang dinosaur, di ba? Ayun. Alam niyo yung dinosaur. Mura lang yun. Parang 160 per kilo. Mura na yun. Chicken curry. Hello, Ma'am Julian. Mangan tayo. Kumusta po? Anong ulam po natin dyan? At ako. Alam niyo ba, nilagyan namin ng konting spicy itong chicken curry. Yung may chili oil, minixan ko ng konti. Ang sarap ng anghang niya. Kamansi, balon mo na buwas. Si Mrs. ko. Alam niyo ba? Alam niyo ba yung kamansi? Yung kamansi kasi, kuwan ko yan kryptonite. Kung ako si Superman, yung kamansi, kryptonite ko yan. Hindi ako kumakain ng kamansi. Ay, misis ko talagang, ay, nakaw, ilutamuang mampalo na like yan, mampalo na like, anti palo nang ko mampalo na ka, sabaw ka po. Nga, danong tanasin, kanto. Hello, bae, si Bae Anastasia, kakapal na po dahil. Shout out. Yan West Manor. Tama man ba West Manor. Kandi may anti sana all na-imbitan that West Manor. Kanto. Anti may laki na. Ang mo favorite ka man si anti. I don't, aga mga Hello po, ma'am, ano ba to? Ma'am Art, Rene Odahe.
Hello, ma'am. Ayun, Ma'am Sheena. Kung nabasa, ma'am, pabaliktad. Ma'am Jera. Shout out po, sir. Hello, Ma'am Jera. Renegado. Tama ba? Magandang tanghali po. Mangantayo. Yung mga kwan eh. Yung mga, hello, JM. Mangantayo. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Hello, Mangan, sir. Mangan. Mm-mm. Mm-mm. Si Bay, ano na siya, nalaburad, West Manor, tama ba? West Manor Manante. Ay, Bayaw, Sharon, sana ma-invite nila doon, maganda yun, no? Diyan malapit sa Sual, kamag-anak po namin din yung may-ari. Ah, kamag-anak namin sila. Pero, sana ma-invite tayo. Sponsorship ba? At syempre, yung mga star givers natin, sana ba yung mga star giver natin? Sila ba yung March, sila ba? Yung mga mahilig, yung mga nagpapaulan ng tala, Tokyo Films, diba? Yung mga kwan natin dyan, si Sergio. Ayun, sila kwan pala, naalala ko, no? Ngayon, sila tita ko nandito rin ngayon eh. Hello, Auntie Liba. Hello. Kumusta po kayo? Kasama nila Masumi. Ano? Sila Grandma. Diyan sila ngayon kay Grandma. Hello, Auntie Malu. Mangan. Hello. Ha? Mm-mm-mm. Si Auntie B. Ayun, ha? Parang nasasarapan ako dito sa pagka-spice niya. Eh. Salamat, Romar! Ang presidente ng mga Smau 12 ngayon, Romar season. Tama ba, Romar? Kain. Chow. Mm? Mm. Ayos labatan, Antimalo. Ha? Kung kahabol kayo. Hello, Ma'am Marjorie. Kumusta po? Chow, mangan. Sir Alvin. Ito mga estudyante ko itong mga to. No? Hmm? Ano bang ulam nyo? Alam nyo ba na itong chicken curry is ulam pa lang, ay sabaw lang is ulam na kanto. Totoo naman, lalo na pag sticky. Yung nakuha namin ng chili powder ay yung curry powder, hindi sa yung sticky. Hello, Ma'am Mamel! Kumusta po? Si Ma'am Mamel, ay, US ba, Ma'am Mamel? Tama ba? Oo. Ang aking mga kasamaan din dati sa universidad, di Dagupan na ngayon. Mm. Parang lumalabas katandaan ko Ang daming pinanggalingan. Kumusta po dyan? Welcome to mga tayo. Kumusta po kayo? Kumusta? Umuulan dito ngayon sa Pilipinas. Ang lakas ng ulan din dito, pabugso-bugso. Ano bang ulam natin, ha? Pahinsan napuputol-putol ako. Alam niyo ba kasi masarap yung, ito mga to, isa sa mga favorite ko to, yung chicken curry. Magmula kari-kari hanggang sa chicken curry, hanggang sa Japanese curry. So, di ba? Pag nagdadala sila tita ko dati from Japan, ang sarap nun, yung beef curry. Kumbaga sabaw pa lang, ulam na. Yung medyo sticky yung sauce. Madami palang slice ang binigay ni Mrs. Ng kula. O nga pala, katapusan, naalala ko. Kahapon, katapusan, 30. Kumusta mga sahod? Meron pa ba? Kisap mata. Ma'am, kumusta po? Yung mga kasamaan po natin dyan, mga kapwa po natin nag-work din. Di ba? Swelduhan ka pa. Kumusta mga bulsa? Kisap mata ba? Kisap mata? Hello, Mark! Sir Mark, mga tayo, kumusta? Ito, support nyo rin to sa Facebook. Ano? Tapos yung negosyo niya, kumusta dyan? Mangan. Kumusta mga ano man tawag nila doon?
Yung mga tipong naiwi-withdraw lang sa ATM natin kahapon tapos okay, bilis mo namang maglaho. Tama ba? yung yung tipong saglit mo lang maramdaman ang kaligayahan ng katapusan. Ay, nag-cancel. O, kasi sa ulan, ano? May kwan dito, hindi pa cancel eh. Hmm? Yung usual ata, hmm, ang nag-cancel dito, swal, ganun. Tama dyan, pare Mark. Ha? Yung tipong, bukay bilis namang maglaho. Nakakatuwa ba? Kahapon eh, ang laki ng winidraw ko eh. Ang laki. Malaki yung winidraw ko. Yung tipong malaki para sa isang walang trabaho. Ika nga nila. Parang ganun. I mean, mas malaki pa yung utang kaysa kumbaga yung due date lang, hindi na kasya. Kaya, okay, bilis naman maglaho. Masarap tignan sa papel, malaki sa papel. Dito din, cancel pasok na 3 bagets. Wow, on. Kisap mata sirsiren, oo. Sa Manila School, tutuyo na yun. Okay, bilis namang maglaho ng sweldo ko kapon. Daig niya pang isang kisap mata. Tara, maong taon dal nit 5. Nakakatuwa nga, no? Yung Jauso sa kanila ATM aglama sa bin 5. Hello, Madam Jessa. Ay, kahapon. Minsan, di ko lang alam din, pero sa ATM kasi nag-withdraw rin ako. Winithdraw ko yung sweldo na sweldo na yung pang-survive ba? Siyempre, pag galing ka ng London, alam mo na yan. Nakasagat. Siyempre naman, mahilig tayo sa sagat. Di ba? Joke lang. Sir, suspended daw pa klase, malakas daw ulan. Hindi lahat, Madam Jesse. Hindi lahat. Not all. Oo. Hindi lahat. Hindi sa lahat. Sa Swal, sa ibang area lang, Madam Jesse. Sa Lingayen, hindi pa nag-suspend kasi hindi naman ganun ata kalakas. So, pwede, manageable pa naman. No? Manageable pa naman. So, tuloy pa rin tuloy ang buhay pa rin sa Lingayen. Ayan, ha? O, nilalagay ko na itong mga kwan ko, lagayan. Siyempre, nagliligpit tayo ng konti after pagkain na para makapagkwentuhan. Ayun. Nataon nila doon, ayun, sa sweldo. Back to sweldo. Hindi na pagtanto, kwan lang, kahapon yung mga nagwi-withdraw sa ATM, sana naman makiramdam sila. Alam mo yun, alam mo mahabang pila, tapos syempre nakipila ka. Pero ikaw na nakipila, ang dami mo palang dala. Ay, alam mo yung parang tipong, ikaw naman makiramdam ka naman. 'Di ba? Parang mag-isa mo nakipila pero 100 yung ipinila mo, parang gano'n, nire-representa ka na 100. Yung, 'di ba? Okay lang naman siguro dapat 1:1, no? Yung mga nasa likuran kahapon nung nagwi-withdraw parang siyempre medyo nakasimangot na kasi tagal, ang dami niyang withdraw na. Ang dami niyang ATM.
Naranasan nyo ba yon? Naranasan nyo na ba yung mga ganon? Yung nakapila ka sa ATM, tapos yung sinusundan nyo is madami siyang ATM, isa siyang rich. Marami nire-representa, no? Dapat pakiramdam din sila minsan, tama. O kung na naman, although hindi naman natin sila mapipigil, kaloka, mga ganyan, tama, no? Yung tipong, yung dapat marunong din makiramdam na, uy, mahabang pila, wag naman muna nila samantalahin. Ibahin nila yung oras ng pag-withdraw nila, hindi doon sa time na marami pa nakapila kasi, di ba, para ako naman, ay may dessert ako. Cloud9. Sweets. Wala lang, say ko lang. Pakiramdam lang sila. Di ba? Wala namang problema doon na marami silang i-withdraw. Pero, i-timing na lang nila doon sa oras na wala nakapila. Di ba? Hindi yung sambutanda, sasamantalahin din nila kung saan mahaba ang pila. Diba? Dapat kung gano'n mahaba ang pila, isipin mo, saglit. Kawawa naman itong mga to. Isa lang ako nakapila, pero ang dala ko, madami, ano? Hello po! Hello, Ma'am Gemma. Payaka po ng star. Ay, sure, mamaya. Yayakapin kita ng star, Madam Gemma. Wala lang, say ko lang. Diba? Kung minsan kasi, may mga ganun pero hindi naman natin sila sinasabing bad. Kumbaga, konting konsiderasyon. Kasi may oras naman na idle yung ATM, yung wala nakapila. In that time, doon na lang sila bumanda dahil kahit na gaano karami ATM, at least wala silang ibang naabala, di ba? Sa akin lang naman, na-observe ko lang, kumbaga, hindi ko naman, kumbaga, naramdaman ko lang, then kung ano yung hinanakit ng mga sa likod. Pati ako, syempre, may hinanakit, parang, grabe naman to, kako. Ang dami namin nakapila, ang haba-haba, tapos ganyan, ang dami pa lang niyang dalang ATM. So sabi ko kaya, oh my God, wala tayong magagawa. Nandun na tayo. Kaya, pero, makiramdam lang. Hi, Ma'am Gemma, yun, no? Basta, Ma'am Gemma, yayakapin kita ng stars, ha? Ayun, no? Mangantay. Wala lang. Kwan lang natin, yung mga experience natin pagsahuran. Although maraming available na ATM, no? Minsan, doon din sila, maghanap din sila, no? Nasa main ako kapon, no? Sa mainland bank. Yung mga nasa likuran namin, ay, naku, aburido. Yung mga nasa likuran niya. Natatawa na lang sila. Yung mga kapwa ko rin guro, yung mga nakapila, natatawa na lang sila na naiinis ba? Hello, Peter at Jonas, magantayo. Samyang ramen gusto niyo? Ay, Madam Jessa, gusto ko yan. Makakarating ba yan, Madam Jessa? Saan ka ba ngayon nakadistino, Madam Jessa? Ano na to nasa police enforcer na to si Jessa Tama ba? Tama pa, Jessa? Nakikita ko ang ganda ng mga hawak niyang baril, mahaba. Ha? Saan ka ba? Saan ka ngayon kung negosyo mo yan, papasyalan kita dyan sa Samyang Ramen. Gusto niyo ha, ikaw, Jessa? Mama ko yan, gusto ko yan. Basta yung kunting spice lang. Mahirap yung hindi maunaan mo tira kasi po kukunin na yung ATM na isinanla sa kanila. Ganun yata yun. Kukunin na yung ATM na hindi ko alam kung paano yung pero basta dapat tumiming sila. Hello, Mark. Kumusta mga tayo? Ay, Berna, kumusta ang PSU, ha? Yung mga shout out ni Berna, estudyante ko to. Nasa PSU, sabi ni Berna, ganito pala ang buhay sa college, papasok ka sa isang subject lang. Yeah. Tama ba, Berna?
Abangan tayo. Oo, may mga ganun. Isang araw, isang subject lang. ah? Ganon din sa high school, dapat ganon. Although sa high school kasi marami, sa senior high may mga subjects ka na kuan may bakante ka, pero kahit isang subject lang yan, kailangan mong pasukan kasi may matututunan ka dyan. Di ba? Ayun, papalapit. Talagang nainis ka talaga kanagan. Hindi naman. Hindi lang ako ang mag-isang nagiinis. Ang tagal kasi. Kulang na nga lang umalis ako kaso nakapila na ako dun eh. Kaya malapit naman na ako nun eh. Okay lang. Kahit nadalawa yung ATM machine doon, okay lang. Alis umusad yung isa. Yung isang haba. Nakakatawa lang. Makaramdam lang sila. Di ba? Hindi naman masama yun. Kumbaga pa ko, Sir, tapos na po ba? Hindi pa, Jonas. Tapos na akong kumain. Ano bang ulam, Jonas? Ano bang ulam? Si Jonas, sabi niya, sabayan ko kayo mamaya. Sabi mo, ikaw, ano bang ulam? Ano bang ulam? Ayun. Anong ulam natin? Anong ulam natin? Ang ulam ko po, chicken curry ha. Ano bang ulam nyo? Time check, 12:41 na. Kung hindi pa kayo nagla-lunch, mag-lunch na. Kung nasa trabaho, at kung magpa-deliver o kaya, wag mo, medyo iwanan mo muna yung work. No? Kung hindi masyado, kung wala namang urgency, mag-lunch ka muna. Mahirap magpalipas. Kasi mahirap magkasakit. Mahal ngayon ang magkasakit. No? O nasa daan din, ganun din. Tingin-tingin, kaliwat kanan, habang ingat ka mag-drive. Baka may kainan dyan. Kain ka muna. Di ba? Mahirap magpalipas ng gutom. Kailangan natin yan kasi may kalahating araw pa nating tayong gugugulin. Kailangan natin ng energy. Di ba? Para magawa natin ang tama, yung mga trabaho natin. Siyempre, busog tayo. Happy tummy, happy life. Di ba? Healthy tummy. Di ba? Correct. Ayun, no? Wala lang. Basta, yun. Tapos na po ba? Hindi pa. Yun. Naulit ko lang. Ayun, kinakuan ko lang. Ano ba to? Sir, sitaw. Uy, adobong sitaw. Panahon ba ng sitaw ngayon? Tagulan yan, no? Tagulan. Mayroon pang kape. Alala ko yung kape. Ungkurong. No? Salamat. Uy, salamat pala kay Doc Von. Ang aking classmate, Doc Von. Von Carlo Changson. Clinic niya doon. Doon sa area, doon sa commercial space ni Kuya Adjong. Hello, Kuya Adjong. Ayun. Doon sa may, ano ba yun? Benson ba yun? Hindi. Yung tourist bugal yun ata yun. Parang tourist kwan ba? Straight yung kwan. No? Basta yun doon sa residential ni Kuya Adjong at yung commercial space niya doon. Doon ang clinic din ni Doc Von, na classmate natin. Doc Von, thank you very much. Alam niyo ba? Ayun, naalala ko. Kasi yung kape, yung panahon ng sitaw, naikwan ko lang kasi nung nagpa-check up kami ni Mrs. doon. Ayun. Alam niyo naman, mabait si Doc Von. Sabi niya, ang apoy paga at PF automatic libre. Thank you Doc Bon Ayun si Doc Bon na may clinic na siya doon. Ang dami lagi no. Karamihan lang mga pangapisan doon. Kasi siyempre, taga roon siya, maraming libre. Di ba? At siyempre si Kuya Adjong, napaka-accommodating. Akala mo nandoon lang. Akala mo isa lang din siyang tenant pero hindi nila alam siya yung may-ari. Napaka-low profile. Ni Kuya Adjong. Ayun si Boss Adjong. Ayun. At Ma'am Jessa, saan po ba kayo nagtuturo? Lingayen, Madam Jessa. Saan ka ba nakadestino, Jessa? Madam Jessa, Jessa, estudyante ko kasi ito sa PAMA, criminology dati. Ngayon, police officers na eh. Tama ba? O NBI ka na? Baka NBI officers ka na, Jessa. Nakikita ko parang police officers. Tama ba? Stand sa National High School ako, Jessa. Parang pupunta na ako nito. Yun, no? Sige, Jessa, abangan ko yan kung sakasakali, No doubts. Masarap yun. Binibili namin ni Miss na noodles yung tama ba? Niyoguri ba yun, asawa? Yung mild lang yung spicy niya. Niyoguri, tama ba? Yung parang may pagka-seafoods. Binibili namin ni Macy's. Alam nyo ba, masarap kasi at medyo malaki. At kung hindi ako nagkakamali, i-correct nyo ako sa mga kapwa ko matatanda. Kung ano yung kalaki ng noodles noon, yun yung noodles ng mga
niyoguri ngayon. Oh, 'di ba yung noodles natin ngayon noon malalaki, eh. Tama? Yung size ng niyoguri ngayon na binibili natin from Korea, medyo malalaki, pero mahal, 'di ba? Mahal. Anong mahal? 50 pesos. Samantalang how much ang noodles noon? Siguro 2 pesos, 3 pesos, ganun. Eh ngayon, magkano na noodles ngayon? 7 pesos pero ay, kumbaga isang baso na lang siya. Sir, pa-shout out po. Hello, pa-shout out. Uli dito sa mga kapwa natin guro, ano, diyan sa Libon Agro Industrial High School. Libon Albay. Hello sa mga taga-Albay. Ma'am Jera, ano po ang ating dialect diyan sa Mangantayo? Ha? Gusto ko Albay, Albay. Mayon Albay, tama ba? Mayon Volcano Albay. Ayun, oh. Ano, Bicolano ba? Bicolano ba diyan? Ayun, oh. Gusto ko, ma'am, baka yung baka gusto niyo i-share ano yung dialect niyo o term niyo yung sa kain tayo, mangan tayo. Ayun, ganun. Para uy, welcome to Mangan tayo. Oh, nagpapangasinan ako sa Tagalog. Ayun. Bicol po sir, ayun, Bicol Albay. Mayon, tama ba? Oh, mga Bicol, ayun. Kumusta po sa mga kapwa po nating guro dyan sa Libon Agro Industrial High School. Ayun, welcome po kayo sa mga tayo segment ko. Si Teacher James po to, Jamestown Bentayan, senior high school. Yan, ano po ba? Kumusta ang panahon dyan? Eh, bigla tayo nakuan sa kwan kasi ang layo pala ng kwan ni Ma'am Chera. Maray na udto po. Ayun, maray na udto. Maray na udto po sa Indogapos. Mahaba. Ayun. Ikurin nga ako, maray na udto po sa Indogapos. Kain po tayo. Ayun. Hello, senior high school. Yes, ma'am. Ayun, mga kapwa natin ka-senior high school. Ano? Kami po yung mga nagmo-mold ng kumaga yung mga early stage professionals natin, no? Hindi man sila makatuloy sa college, napaghahanda na po na nila ang kung paano mag-survive after high school. Tama, mga senior high school. Ano? Hello, Auntie Leia. Kumusta? Welcome back to Mangan tayo. Ayun, no? Thank you very much, Sir Ma'am Jera, for anong tawag nila doon? For joining us dito sa Mangan tayo segment. Ayun. Kapwa ko po at Pilipino. Ayun, Pilipino, piling larang. Mga co-teachers din po natin dito, ano? Mga sila Ma'am Mitch, Teacher Mitch, ano? Teacher Mitch at si Madam Dorji, mga kapwa Pilipino. Sa akin, ICT po. ICT, Empowerment Technology, tapos Media Information Literacy. Basta more on ICT tayo. At entrepreneurship. Kaya nga kuminsan bumibitaw ako ng mga paano kumita. Kasi siyempre naman. Kaya nga sabi nga ni Ma'am Tess kanina sa CEO, kasi naturingan kami, binansagan kami mga CEO dahil kami yung mga gurong hindi na ko kontento sa sweldo. Dahil wala na po kaming sinesweldo. Kaya kami naghahanap buhay o naghahanap ng ibang sektor na mapagkakakitaan. Hello, Sir Ryan. Kumusta? Yun, Ganon din po ba kayo dyan, Ma'am Jera? Mga CEO din, di ba? Yung ngayon, parang ito, monetization sa Facebook, sana kumita soon, financial advisor, basta legal, na hindi nako-compromise ang trabaho, pwede tayo dyan, no? Basta mapagkakakitaan at legal, okay tayo dyan. Buy and sell, yung mga ganun. Tama. Parehas na po tayo, sir. Di ba? Kailangan po natin, no? Para sa pamilya. Di ba? Siyempre, kumbaga, kami po mga guro, actually, swerte. Congratulations po doon sa mga kapwa namin guro na
na kung ano yung nasa papel, yun pa yung nilalabas nila sa ATM. Pero kami sa papel na lang malaki. Tama ba? Sa papel, doon sa payslip, malaki ang sweldo natin. O imagine, kikita. Imagine monthly, di ba? Salary grade 12, di ba? Teacher 2, teacher 3, no? Kumikita ka na hindi na bumababa ng 30 mil monthly. Oh, laki, ang ganda, no, di ba? Pero doon lang sa payslip. Tama ba? Ay, mga kapwa natin empleyado diyan. Basta kung napunta ka ng London, alam mo na 'yan. Oh, di ba? Hanggang doon na lang sa papel ang sweldo natin. Although that's the reality, di ba? At kaya nga kailangan nating maghanap buhay ng ibang paraan. Masali ka. Di ba? Para sa pamilya. Oh, di ba? Ganun tayo, no? Eh sino naman, wag kang, sa hirap ng buhay ngayon, honestly, wag po kayo makontento sa isang income lang. Hello, Ate Elizabeth, mangat tayo, Sir Frank. Oo. Ika nga ni Warren Buffett, don't put all your eggs in just one basket. Ika nga nila. Parang ganun din. Huwag kang umasa sa isang bubon lang o isang balon lang o isang source of income lang. Asan pala, Auntie Elise, Auntie Ben, Auntie Ulam, anong ulam niyo po dyan? No, anong ulam? Kumusta po, anong ulam niyo? Anong ulam? Ay, magtatagalog ako kasi sila Ma'am Jera, no? Sa kasi baka hindi nila maintindihan yung Pangasinan masyado. Umabot na tayo ng Albay, o, di ba? Para maulan, ano? Dala ng panahon na si Goring. Tama ba? Ayun, sinasabi ko lang, yun nga, wag kayong, and sa akin lang, kung kaya mo pang maghanap buhay ng iba, ng source, pasukan mo pa dahil hindi na talaga, kung isa lang yung source mo at maliit lang, imagine, wala nang mura ngayon. Di ba? Magkano na lang ba ngayon? Yung, yung dating 5 bawang, yung 5 piraso na 20 pesos dito sa palengke natin, ngayon 3 na lang eh. Tingnan nyo nawala, 2. Napansin nyo yun, yung mga namamalengke, yung 5 bawang dati na tig 20, 20 pesos yun eh. Naka-plastic, 5 bawang yun. Na malalaki, yung mga buong bawang, 5 yun. Ngayon, dyan sa palengke natin, hindi lang yan sa linggayin sa buo. Diba? 3 bawang na lang yun. 20 pesos 3. Dati 20 pesos 5. Oh, 'di ba? Kaya wala nang bumababa, tumataas lahat. Kaya dapat tumaas ka rin ng mapagkakakitaan. Oh, 'di ba? Ang buti na lang mayroon tayong yung Facebook. Magsuportahan po tayo sa Facebook. Mag-support. Yung mga negosyante, ito si Boss Frank, negosyante yan. No? Mga cellphone repair shop niya. No? Legit po yan. No? Legit po yan dyan lang sa taas ng market. No? Linggen Market yan. Mag-isang repair shop po yan dyan sa taas. Legit na legit at magaling yan. Boss Frank Oy, discount Boss Frank joke lang. Pa-discount. Joke lang. Mapagbiro lang ako. Sabi ko nga, di ba, pag mapagbiro, happy life lang, happy life to, di ba? Siyempre, happy tummy tayo, kaya happy life. Salamat asawa sa masarap ng chicken curry. I love you asawa. Di ba? Totoo yun hindi yun bola. 3 na lang, 3 na lang. Kaya nga, yung 3 na lang. From 5 to 3. Yun yung reality natin dahil yun nga sa economy. Kaya kung kaya mong kumita sa iba, maghanap ka. Basta hindi nasasakripisyo yung isa mong source din. Kung maka-extra ba, di ba? Siyempre naman, huwag ka na makontento sa isang source. Dapat multiple source. Kung kaya ng katawan, huwag mong pilitin naman, huwag mo i-compromise yung katawan mo. Pag hindi kaya ng katawan, wag. Diba? Baka mapapahamak ka lang din. Makikinabang lang hospital. Mahal ang hospital ngayon. No?
Oo, di biro magpa-hospital. Hello, Madam Letty. Madam Letty, kumusta, kumusta, kumusta? Mangantayo, ha? Madam Letty, weekend. Una rapat dito weekend, ha? Antayo laman ang aking kliyente, ha? Ang ating kliyente sa Sun Life. O, ayun, oh. Madam Letty, ha? Ayun, no? Kumusta, kumusta? How sweet naman, sir. Ay, oh, syempre naman. Antoy sira, antoy sira. Weekend ako narapditan. Ayun, no? Hello, Auntie Digna. Ayan si Auntie Digna, humabol. Humabol si Auntie Digna. Mangantayo, Auntie Digna. Kumusta po kayo dyan? Kumusta, kumusta? Kumusta mamauran kunutan kanan Auntie Malu? Manila. Ingat po kayo dyan, ha? Ang kalaban ngayon dyan sa Manila, siyempre kung ngayon itong tag-ulan, baha. Diba? Parang tagupan lang din yan. Ang tagupan is laging high tide. Uy, pero wala, ewan, yung siguro, geographical location ng Dagupan, medyo, o kaya talagang yun nga, wala na kasi napupunta ng tubig, honestly, di ba? Wala na mga sakahan, wala na yung mga mabababang lupa, alam niyo yun, parang, dati noon, nung bata pa tayo, siyempre, nagsasaka pa, may mga ba, yung taniman ng bigas, na doon pumupunta yung tubig pag umuulan. Ngayon wala na, Madam Maricel, kasi residential na lahat ngayon. Nagpapataas na ngayon lahat ng mga lupa. Kaya wala na. Yun, leptospirosis pa. Oo, totoo yun. Oo, yung may mga bawal, wag kayo basta-basta sumulong sa baha. Lalo na't may sugat ang iyong paa. Dahil pag nadali ka, leptospirosis, bagsak mo yan. Di ba? Oh, kahit saan yan, no? Leptospirosis, lalo na ngayon kasi iba na ngayon kasi, no? Oh, na-discover na nila yung sakit na leptospirosis. Nakakamatay po yan. No? Kaya pag baha, hanggat pare, kung kaya mong wag sumulong sa baha dahil may sugat ka, wag na. Oo, no? Kasi contagious po yan. Oh, di ba? Parang doktor na rin. Kwan lang natin, ano? Parang kwan lang, siyempre, mga nakukuha lang natin pag nag-uulam tayo ng tinapa, may nababasa tayo. Na, balot ng tinapa, yun, nabasa ko lang din yan. Tama ba? Tama ba? Ayun, sa tanda natin. Di mag-umang ipangkapisan, asalik so mambago tan mantanom. Yes, anti noon, di ba? Kailangan noon talagang gigisingin ka. Gigisingin ka para magtanim ng palay. So in na to yan. Yun Ayan recent news. Saan yan, Auntie Lete? Madam Lete. Ayun, ang inatiyan to, may 20 anyo siya, taga-delivery danom. Yung taga kwan ng tubig, 20 years old pa lang, leptospirosis. Kaya nga, contagious kasi yan, nakakamatay. Hello, Boss Edward! Kumusta? Kumusta, Boss Edward? Welcome to Mangantayo. Anong balita? Ayun na. Ito si Boss Edward, kasama natin yan dati sa travel business. Kaya, kumusta? Mangantayo, siyak basta umpaway ang akabuta, ako lagi. Oo, mahirap na. Tagad ba? Kalamor. Kawawa naman. 20 years old, napakabata, no? Nadali. Kaya huwag ka basta-basta lumusong, no? Pag may sugat ka at may paha. Diba? Panahon ng tagulan, marami kang gawin dyan, no? Diarrhea, dengue, leptospirosis, diba? Ano pa ba? Dami, basta tag-ulan. Siyempre, wag naman diretsong tag-ulan, ha? Kasi wala talaga basta yun, no? Iba na kasi ngayon ang panahon. Hindi na ko na yun, banting na. Unsar, barkada ng san ko, ay kalamo. Ayun, kalamo. Kaya ingat po, no? Ingat po kayo kung, lalo na ngayon, saglit, nasamid ako. May nakaalala. Hello, Sir Mark. Ang titig na, yung alipong, alam niyo ba?
Yung alipunga, masakit yan noon, nararanasan natin yan, di ba? Pag diretso nakababag ang paa sa palayan, okay, sa fish pan, di ba? Nagkakaalipunga tayo. Masakit kaya yan. Oh, pero yun nga, may mga kwan din, no? Hello, Sir Jay! Sir German, kumusta? Mangan tayo, kumusta? Ay, kumusta kay Ma'am B? Kakatapos nyo lang kumain. Ma'am Beth! Shout out po dyan sa buong science, ay math in science department, ha? Makasabay nyo, no? Na kumakain din dyan. Kumusta? Mangan tayo, ha? Ayun, no? Mangan tamo, sir! Mangan tamo. Ayan, Sir Jay, ha? Oy, may kwan tayo, may bago tayong dialect. Ma'am Jaya, ikakuan ko po yun. Isasama ko po yun sa description ko. From Albay. Yan. Kukunin ko yun mamaya. Dagdag dialect natin ng Mangantayo. Di ba? Ayan. Uy, alauna na. Back to work na. Masisable service tayo. Uy, salamat po sa pag-antabay nyo sa akin. Sinamahan nyo ako ng isang oras naman na kwentuhan. Tuka sa tambal na alipunga. Automatic tanta namin bansit. Sa gagawin na sa amin bansit. Ayun. Maayong hapon po, sir. Hello, Ma'am Gemma. Maayong hapon. Magandang tanghali po. Ayun. Yung pinipigang ko po, yung mga Martes, nagkakalipunga din po ba? Nakababa. Matindi ang banat ni Sir Mark. Hindi, alipungan tawag nila to, ngiwi. Tama ba? Yung nasusugat dahil yung laway nila nakatambay dito sa gilid. Nangingiwi sila. Parang alipunga po yun. Ingat po kayo ha. Ingat po kayo. Yun, Sir Mark. Yung nangingiwi. Dahil yung laway nandito na ipon sa kakachismis. Alipunga sa alipunga. Dumami herpes ante, very kwan yan, very kumbaga hostile yung herpes, no? Transferable po yan, yung herpes. Nakakatakot po yung herpes, no? May namamatay na bata dyan. Hello, Ma'am Gemma, ayun, no? Thank you very much for kwan, ha? Uy, hindi na ako makata, alam nyo na, no? Alam nyo na, nakakakwan. Kasi, di ba? Back to work tayo. Uy, bukas po ulit, Friday. Di ba? Thank you, this is Friday na tomorrow. At syempre, Berman, syempre, abangan nyo ang paglabas ni Jomari Chon. Ayun, ngiwit. Ngiwit lang tiyo ng tiwil. Yun, So, ingat po tayo, ingat po kayo lagi din, mamaulan, wag kalimutan magdala ng payo o kapote. Kung wala namang urgency na lumabas pag umuulan, wag na. Bawal magkasakit. Tama? Siyempre naman. Marami namang paraan na, marami naman pwede nang gawin sa bahay ngayon. Tama? Ayun ha. So ingat-ingat kayo ha. Hanggang sa muli. Marami pong salamat. Ito po si Teacher James ulit. Nagsabing, mangan tayo. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. God bless.